ni siya ang I Love Mati sa Baywood. Kauban ako, akong cameraman, anak, si Miguel, yung mama, na karon testingan na mo palupad og drone. Kung kabalo ba mo palupad og drone. So may naamay yung drone. Video na? Drone. Drone Neo. DJI Neo. Ako naman. Asa ba nang atubang niya? Ano, may atubangan. Muna na. Diba po ito makita sa kuan, camera? Hindi naman na siya makuha sa hangin. Sukol mo ni hangin. Sukol man siya gawin, kaya na may guard ang iyang biraw.